Ayan, good morning sa'yo, baby the prince. Ayan. O, ikaw palagi talaga ang nangunguna lang ga, ha? So, noted na yan palagi. Ikaw ang palagi na ibababa, ha? Maraming salamat, ha? Talaga, ang laki na, ah. Ano yan, sa iba-iba kang LS pumapasok lang ga? Sige lang, baby, uy. Maraming salamat, ha? Okay. Ang sipag mo talaga, oy. Maraming salamat, ha? Ayan. Ayan, thumbs up dan. Maraming salamat, Ate Lynn, ha? Ayan, ang bilis mo naman, the prince, ayan. Maraming salamat, ha? 220 bananas na po ako. Ayan. Ang bilis naman. Ang sipag mo talaga, the prince, ayan. Ayan, maraming salamat, ha? Sa mga nandyan. Ayan, Bunso. Maraming salamat, Bunso, ha? Ayan, magandang buhay sa sister kong maganda. Ayan, maraming salamat, Bunso, ha? Ate Lynn. Maraming salamat, Ate Lynn, ha? Ayan, Abu Dhabi YouTube. Migi shoutout sa iyo. Good morning. Maraming salamat, ha, sa pagpasok mo. The Prince Ayan, may nagsasabi po sa akin, sumikat na raw po ako. Oo lang ga, kasi ano ka, ang sipag mo talagang bata ka. Ang sipag mo. Sipagan mo pa yan, ha? Ang sipag mo talaga.
Ano ka na? Sabagay wala naman, hindi ka nag-online class? Wala naman pasok ngayon. Ayan, maraming salamat talaga sa iyo ha, Baby the Prince. Ayan, mega shoutout po sa iyo, Sai de la Cruz, pa-jacket po host. Ayan, maraming salamat ha sa pagpasok mo dito, kapatid na Sai de la Cruz. Ayun, bigyan na kita ng jacket ha. Ay, maraming salamat ha sa pagpasok nyo dito. Ayan, Sai de la Cruz, may jacket ka na lang ga ha? Ayan, the friends guys, share po natin para din sa atin. Ayan, maraming salamat talaga ha, Baby the Friends. Maraming salamat sa ano mo, sa suporta mo kay host. Maraming salamat. Maraming salamat ha. Ayan, Ate Lynn, maraming salamat, Ate Lynn. Ayan, Sai de la Cruz, host, pwede po ba magbaba ng bahay? Ayan, unahin ko muna si ano ha. Ayan, nagkamali ako, sorry. Wait lang, baby ha.
Ayan, Sir de la Cruz. Nagbaba ng bahay si Nightbot. Bahay yan ni The Prince, ayan. Puntahan mo po muna natin ha, bago tapos ikaw naman ang magbaba ha. Tapos yan si yan si Rodolfo Bacaro, ang main niya is Lane Vlogs. Hindi ko na ibababa yung bahay ni ni Ate Lynn kasi may nababawas sa kanya. So, imano-mano natin si Ate Lynn Vlogs ha. Hindi ko na maitatap kasi pag tinype ko yung pangalan ni Ate Lynn Vlogs, lalabas yung niya, yung bahay niya. Ayan ha. Maraming salamat ha sa for people na nandyan. Maraming salamat. Oo, ayan. Mabuti na-type ni ni Ate Lynn. Ate Lynn! Ano ba yun? Paano ba? Code mo yan, Ate Lynn yung pangalan mo. Ano ba yan? Naibaba ni, ni Nightbot. Ayan ha. Puntahan nyo na rin. Isa yung monetized channel si Ate Lynn Vlogs. Ayan, The Prince, ayan ha. At Bibisay de la Cruz. Naiba pa tuloy yung pangalan ni Ate Lynn. Ano ba yan? Ayan, Sir de la Cruz, Lane Vlogs, dan po. Ayan, Sir de la Cruz, pwede ka dito magbabaha, pero wag yung sunod-sunod ha, baby ha. Ayan, Rodolfo, okay lang. Pasensya ate ha. Natatakot na ako ate magbaba ng bahay ng ng mga monetize, mga VIP, kahit VIP member ni Papa Renz kasi baka kasi may magalit sa atin kasi ang iba ayaw talaga magpababa ng bahay pag mga monetized channel na sila. Kasi may nababawas nga daw. Ayan, the friends, 220 na po ako nakabantay sa Social Blade. Aha. Ang bilis naman, baby oy. Ang sipag mo talaga, bata ka. Ayan ha. Sir de la Cruz, kung hindi mo pa kadikitan si Bibi the Prince, dikitan mo na rin siya, binaba ni Nightbot yung tahanan niya. Ayan, Sir de la Cruz, magbaba ka ng isa mong bahay, Bibi ha. Isa lang muna ha. Ayan ha. Ayan, Baby the Prince, punta natin si si Sir de la Cruz. Nagsisimula ka pa rin pala langga sa YT. Ayan, maraming salamat ha. Dinikitan na kita dito sa isa, baby ha. Hindi na ako nagbakas. Baby Sai de la Cruz. Ayan na Prince Ayam, balik lang po ako sandali. Sige lang baby ha. Mamaya ilalapag ko na naman yung bahay mo ha, kapag medyo marami-rami na tayo. Ayan na Prince, ayan dan si Sai. Ayan, maraming salamat ha. Ayan PG Paras, maraming salamat ha Kuya PG ha. Maraming salamat sa muli mong pagpasok. Maraming salamat ha. Maraming salamat Kuya na. Maraming salamat naman Kuya PG sa pa-heart mo dyan. Maraming salamat po. Kumusta man Kuya PJ?
Ayan, maraming salamat ha. Ayan, Ate Lynn Vlogs, PG Paras. Hello, musta si Lynn Vlog ito? Ayan. Ayan, kumusta daw, Kuya PG Paras, Philippine Explorer? Ayan, Team Palangga, maraming salamat ha. Alam ko kayo ito. Maraming salamat ha, Dodong. Maraming salamat. Ayan, Rodolfo Ate Lynn Vlogs. Team Palangga ba si Philippine Explorer? Opo, ate. Sa kanila yan. Nalaman ko yan dati. Kasi ang bangang kong ilis. Ang kay Ate M. De Vera at ako noon nakapasok. Tapos napasok niya yan. Si Team Palangga pala yan. Ayan, Ate Red Rose Kitchen, Tamsak Harang. Ayan, maraming salamat ha, Ate Red Rose. Bakit yan eh? Red Rose Kitchen, Ate Rodolfo Bacaro. Ayan, Philippine Explorer, Red Rose Kitchen. Ayan, Rodolfo Bacaro, pinahirapan mo pa ako, Timpalangga. Ikaw, hala? Hala, bakit Ate Len? Ano yan? Pinapahulaan pala? Nabura tuloy siya ni Nightbot. Bigyan ko na nga lang din to ng ano. Ayan, may jacket ka na ha, Timpalangga ha? Ayan, Red Rose Kitchen, PG Paras. Nabura si Timpalangga. Sorry ha. Ayan, Sai de la Cruz. Hello po sa inyong lahat. Ayan ha, kung sino pang hindi dyan kadikitan ni Sai de la Cruz, dikitan na po natin. Ang link niya is nasa taas pa. Mahabal pa naman siguro. Ayan, Red Rose Kitchen. Dito muna ako sa labas. Haba-harang. Ayan. Skip mo na yan, ate Oy, kung mahaba. Ayan. Rodolfo Bacaro, hindi host. Ka-search, di ko makita. Kay Tim Palangga yan, Ate Lynn. Rodolfo Bacaro, Red Rose Live, si Gina, wala tao. Oo nga, Ate Lynn. Ikaw lang ang nandoon, Ate Lynn. Tapos wala ng tao. Lumabas muna ako dito sa kabila. Nagtingin ako doon sa kanya. Kawawa naman si Ate Gina. Oy, wala siya tao. Nandun ka din, Ate Red Rose? Kay ano? Ay, hindi pala ako maririnig ni Ate Red Rose. Si Ate Lynn lang yung nandoon. Kay Ate Gina. Ay, maraming salamat ha sa 4 people na nandyan, sa inyong mga patamsak-tamsak dyan. Maraming salamat. Hello, kawawa naman. Ayan, may tao na si Ate Gina, dalawa. Ayan. Ayan, si Ate Lynn lang talaga ang nandoon kay Ate Gina. Wawa naman. Wala na ako kasi ako ibang gamit ng gadget. Dalawa lang. Ayan, sa De La Cruz, Red Rose Kitchen, dan po. Ayan, Bibisay, babalikan ka niyan ni Ate Red Rose Kitchen. Isa po yung monetize channel ha. Nag-ilis din yan si Ate Red Rose, sa De La Cruz, mamaya. Mamayang hapon. Ay, maraming salamat sa inyo ha. Ay, maraming salamat ha sa mga naka-BG dyan.
7:30. Ayan, Ate Roxanne. Hello, host. Ayan, maraming salamat, Ate Roxanne. Good morning po sa iyo dyan. Wala harang. Hindi ka pa ate na naharangan. Tamsak. Ay, maraming salamat ha, Ate Roxanne, sa patamsak mo dyan. Ano yun? Parang nakita ko si Ate Red Rose, may siya. Ayan, may primer pala mamaya si Ate Red Rose. Ay, maraming salamat ha. Mamayang 7:30. Ayan, Roxy Montañez. Mami Talen, Roxy Montañez, may Ate Red Palefin. Ayan, maraming salamat ha. Maraming salamat ha, Timpalangga. Ayan, Rosel, labas ako ulit. Sige lang ate ha. Maraming salamat, Red Rose Kitchen. Say de la Cruz, thanks. Balikan kita maya ha. Ayan, Red Rose Kitchen, Roxy Montañez. Hello, how you doing? Ayan. Wala pa rin. Baka maya ka pa, Ate Roxanne, bigyan ng harang. Hayaan mo na yan, ate. Ayan, Red Rose Kitchen, pang dalawa na ad, 5 minutes. Halang ha. I-skip mo na yan, Ate Red Rose. Kung mahaba. Ay, maraming salamat sa inyo lahat na nandyan, ha. Ma-primer ka pala mamaya, Ate Red Rose. Ayan, Roxy, I'm doing good. My ate now eating breakfast. Ayan. Masarap ang almusal niyan ni Ate Roxanne. Ay, maraming salamat, ha, sa pagpasok nyo. Ay, maraming salamat ha sa 5 people na nandyan. Maraming salamat. Lang ha. Ayan, meron na. Sabi ni Ate Roxanne Channel. Ayan, Sai, kung nandyan ka pa ba? Nandyan ka pa ba, Sai? Wala na ata si Sai, oy. Sai de la Cruz. Andyan ka pa ba, bebe? Ayan ha. Sai de la Cruz, magbabaka ulit ng bahay. Yan si Roxy Montañez lang Sai de la Cruz. Ang main channel niya is Roxanne Channel. Pwede mo rin yung mapuntahan. Ayan, tingnan ko lang ha kung meron siya si Ate Roxanne code. Ayan, baby Sai. May code pala si Ate Roxanne. Puntahan mo na lang yung bahay ni Ate Roxanne ha. Ayan yung main niya. Ayan, maraming salamat ha. Parang nag-aano itong camera. Lang ha. Ay, kawawa ng sa Ate Gina. Ayan, Sai de la Cruz, Roxanne Channel, Nel, Dan po. Ayan, legit ha. Legit yan si Ate Roxanne Sai de la Cruz, kaya magbabalik yan sa'yo.
Ayan, Julius Bass Vlog. Ate, maraming salamat ate ha. Sa patamsak mo dyan, ate Julius Bass Vlog. Ayan, Sai De La Cruz, puntahan mo na rin si ano ha, si ate Julius Bass Vlog. Isa din po yan sa monetized channel at marami ka din doon makukuha sa kanya kapag pumunta ka doon sa kanya. Alas 6 ng umaga yung LS ni, ano, ni ate Julius Bass Vlog. Kasi marami siya doon tao ha. Bibisay kung gusto mo pumunta doon. Lang ha, baka merong din code itong si ano. Ayan, maraming salamat ha sa 7 people na nandyan na nakatambay. Maraming salamat. Ayan, positive, net, tamsak agad host. Ayan, si Pastor ito. Ayan, maraming salamat ha, Pastor Romy Positive sa pagpasok mo po. Ayan. Ayan, Sai De La Cruz, ang hindi mo pa rin kadikitan si Pastor Romy, ha? Wait lang, ako na mag-ano kay Pastor Romy. Si Pastor Romy Positive is a monetized channel. Ayan ha, Sai De La Cruz, kung nandiyan ka pa. Binaba ni Nightboot yung bahay ni Pastor Romy Positive. Ayan, Ate Julius, okay lang po ba ibaba yung ano mo? Tingnan ko nga kung meron kang ano. Code. Ayan, Sai De La Cruz, Romy Positive. Dating dikit na po. Ayan, positive net. Salamat host. Walang anuman po, Pastor. Tingnan ko nga si Ate Julius. Wala. Ayan, Sai De La Cruz. walang code pa si ano, si Ate Julius. Pwede mo siyang imano-mano lang ga, ha? Marami ka doon makukuha sa kanya kapag pumasok ka sa LS niya tuwing ano, umaga, alas 6. 6 in the morning yung nag-start yung LS ni Ate at marami siyang tao doon din. Maraming salamat sa inyo lahat ha, na nandyan. Ayan, Ate Ridros Kitchen, salamat ate ha sa pag-BG mo dyan. Sa ini, patuldok-tuldok mo dyan, Ate Ridros. Marami kong salamat.
Ayan, Red Rose Kitchen, welcome be, dito lang. Ayan, maraming salamat naman ate ha. Okay. Ayan, maraming salamat ha. Althea Perseveranda, hi host. Ayan, good morning sa iyo, Bibi Althea. Kumusta man? Maraming salamat ha sa pagpasok mo ulit. Ayan, I am Lon. Nandito na rin si I am Lon TV, Tamsak host. Ayan, maraming salamat ha, kapatid na I am Lon. At good morning sa iyo dyan. Ayan, Sai De La Cruz, Jolis Bass Vlog, dan na po. Ayan, I am Lon TV, good morning. Ayan, migang good morning din sa iyo ha. Isang mapagpalang araw. Ayan ha. Wait lang ha. Ano ko nga itong si ay mali pala. Wait lang ha. Ayan, Sir De La Cruz, kung hindi mo pa rin kadikitan si Althea Perseveranda, dikitan mo na rin siya ha. Tapos mamaya ikaw naman ang magbaba ng bahay mo. At saka si I am Lon. Ayan, Ate Roxanne, maraming salamat Ate Roxanne ha. Ayan, I am Lon, maraming salamat ha. Ayan, Sir De La Cruz, magbaba ka na lang ng bahay mo. Hindi ko na naano si Ay, maraming salamat ha. Dodong I am Lon. Magkadikit pa lang yung I at saka E mo. Ayan pala. Yan pala yung code mo. Ano ba yan? Ayan, maraming salamat ha sa inyo lahat na nandyan. Buwan man to sa atin, Gina. Maraming salamat sa inyo na nandyan ha.
Ayan, Ninja. Salamat, host. Ayan, Ninja. Good morning. Ayan, good morning. Maraming salamat sa ano pag-video nyo dyan. Maraming salamat. At hindi ko na nababasa dito. Ano ba to? Ayan, Ninja 1. I am Lum TV Roxy Montañez. Shout out. At hindi ko na nababasa ang message. Maraming salamat ha. Dodong I am lang sa suporta mo. Lang hindi ko mabasa. Ayan, Sai de la Cruz, pabalik na lang po. Thank you po. Ayan, legit ang mga ayan, Sai de la Cruz. Babalikan ka ng mga yan. Ayan, positive need. Dito lang, host. Kain po tayo. Sige lang, Pastor Romy, ha? Kumain ka lang po dyan. Maraming salamat, ha, sa pag-BG mo, Pastor. Maraming salamat. Ayan, ay Imlon. At pinasok na rin ang bagong ang legit na bahay ni kapatid na Imlon. Maraming salamat, Dodong, ha? Tamsakos. Maraming salamat. Ay, maraming salamat ha. Sai de la Cruz, maraming salamat Langga ha sa pag-BG mo dyan, bebe. Maraming salamat. Roxy Montañez, sa Imlon. Shout out. Ay, maraming salamat ha, Ate Roxanne ha. Maraming salamat ha sa 10 na naka-BG dyan. Maraming salamat po. Ayan, nabubulol ako yat, Lynn. Ayan, Lynn Delgado. Maraming salamat, ate, ha. Good morning sa iyo dyan, ate Lynn. Ate Ailindel, I mean. Maraming salamat, ate, ha.
Ayan, maraming salamat Ate Aileen Dila. Starting. Ayan, Sulit Ride Vlog. Salamat ha. Mega shoutout sa iyo. Tamsak host, maulan na araw sa atin lahat. Operasyon pinggan na. Ayan, isang maulan na araw, maulan na araw nga. Maulan din dito sa amin, Sulit Ride Vlogs. Ayan, maraming salamat ha, Sulit Ride Vlog, sa muli mong pagbabalik sa tahanan ni Papa Renz. Ayan, Red Rose Kitchen, Lane Delgado, Red Rose Kitchen, I am Lon TV. Ay, maraming salamat Ate Red Rose ha. Marami pong salamat. Nakamute pala ako. Ayan, maraming salamat ha, Sulit Ride Vlogs. Nakamute pala. Ayan, si Nightbot na pala yung sinasabi ko. Si Nightbot na ang magbaba sa bahay mo, Sulit Ride. Ayan, Sai de la Cruz, kung nandiyan ka pa ha. Dikitan mo na si Sulit Ride Vlogs. Legit yan si Sulit Ride. Ang ganda. Bakit nagamit mo yan, Daddy? Pasawi to si Daddy Oy. Ay, maraming salamat ha sa 10 people na nandyan. Pwede pala yun, di. Mag-LS ako tapos papasok ka. Ayan, Dodong ay Emlon. Maraming salamat ha, Dodong. Ayan, tatlo talaga. Maraming salamat ha, sa tatlo muna mga alaga dyan. Dodong ay Emlon. Sa dalawa mong alagad. Ayan, Soy de la Cruz, Sulit Ride Vlog, done na po. Ayan, kapatid na Sulit Ride Vlogs, tapos na daw sa iyo si Soy de la Cruz. Ayan, I am welcome host. Ayan.
Kumusta man, Daddy? Ay, maraming salamat sa mga naka-BG dyan. Ay, kawawa naman si Ate Gina. Ayan, Sulit Red Vlogs, maraming salamat po. Babalikan ko po kayo mga dumikit basta may bakas. Ayan. Mamaya ulit Sulit Red Vlogs ha. Kuya, Sulit Red. Ibababa ko ulit mamaya yung tahanan mo. Maraming salamat sa mga naka-BG dyan. Sulit Ride Vlogs, hindi ako nakapasyal kagabi kay Romy, na busy sa baso. Agoy, asya daw. Nahuli si Sulit Ride Vlogs, umiinom pala. Ayan, maraming salamat Ate Ridrosa. Maraming salamat po ate. Doon ako kagabi kay kay Pastor, natulugan ko na rin siya. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga naka-BG dyan. Maraming salamat. Ayan, Sulit Ride Vlogs, marami siyang Desta Jose. May lechon ba doon? Marami siyang bisita. May lechon ba doon? Ano, saan yan? Kay Romy. Oo, marami doon saging. Maraming saging doon na nagbigay si Pastor. Ayan, maraming salamat Ate Roxanne. Maraming salamat ate. Ayan, Sulit Ride. Isda pala kung marami. Oo, marami doong isda. Meron ako 2 bisita. Ayan maraming salamat Maraming salamat sa inyong lahat.
I am Lon. Maraming salamat, Dodong, ha? At sa dalawa na kaibigan ko nandyan, maraming salamat. Ayan, good morning sa iyo. Ayan, Sulit Ride Vlogs, Red Rose Kitchen. Ayan, maraming salamat, ha, Kuya Sulit Ride. Ate Lynn, maraming salamat, ha. I am Lon. Maraming salamat, Dodong, ha. Maraming salamat, ha. Ayan, Sulit Ride Vlogs. I am Lon TV. Magkadikit na ba kayo? Kuya Sulit Ride Vlogs ni, ni I am Lon. Ano naman? Ayan, Pastor. Maraming salamat, Pastor, ha. Ayan, Sulit Ride Vlogs host. Hindi pa siguro. Okay. Wait lang, ha. Iyan ko na rin yung... Ako na magano ng bahay ni I am Lon. I am Lon TV Sulit Ride Vlogs. Dikit na tayo. Ayan, dikit na pala kayo. Ayan, I am Lon. Wag sa isa ko. Nadikitan na ata tayo dati. Ayan, ha. Kung saan ka pa hindi kadikit ni ni Sulit Ride, Dodong I am Lon, yun ang ibaba mong bahay, ha. Ayan, Sulit Ride Vlogs, icebreaker naman dyan para masaya.
Ay, ray ko po, Dodong. Ano ba yun? Ayan ha. Pero maraming salamat ha. Ano ako doon sa dalawa kong kaibigan. Ay, Diyos ko po. Maraming salamat. Wala ka siguro pa ngayon. Anong sulit? Wala ka pasok ngayon? O may hangover ka? Ayan. Maraming salamat sa 11 people na nandyan. Ate Redros Kitchen, maraming salamat ate ha. Solid Late Ride Vlogs, wala kami pasok host, 1 week na. Kaya pala. Inom-inom pag may time. Ate Roxanne, maraming salamat ha. Solid Ride Vlogs, nag-process nga ako travel pass. Uwi muna ako. Uwi ka ng Uwi ka ng saan yun? Saan yung province mo ulit, Kuya Solid Ride Vlogs? Ayan, I am on TV, Solid Ride Vlogs. Dinikit ko na sa'yo yung account ko pa. Ayan ha. Balikan mo na lang siya ha, Kuya Solid Ride Vlogs. It's a time to make a change. Ayan, sa 11 people na nandiyan na, maraming salamat ha. At ayan, Solid Ride Vlog, summer po host, with ko pa police certificate, August biyahe na ako, ayan. Pero naman, ano yan, Solid Ride Vlogs, ano ni mo sasakyan nga to private, ka? Taga didi kasi hamon, iyagin sakyan pag uli nga to summer liwat, lahiya, nagrentiyahin sasakyan. Kaso nga lang, medyo mahal iragin bayaran. Pero okay na rin yun kasi safety hira na ira biyahe. Ayan, Solid Ride Vlog. Salamat, idol. Ay Imlon, balikan kita. Ayan ha, Dodong ay Imlon, maraming salamat ha. Ate Roxanne, maraming salamat. Welcome, Lods. Ayan ha, wala ka pang trabaho, nawawaray kita, Dodong ay. Wala ka pang trabaho, ay Dodong ay Imlon. Baka may trabaho ka na ha. Ayan, Solid Ride Vlogs, ban po 4K Ferry, taga Montalban yung may-ari ng sasakyan. Talaga? Dito din ako sa Montalban. Mura na yan 4K. Ilan kayo? Usa ka lang, mauli. Kung usa ka lang, okay na, di rin hiyaga ka. Usa ka la. Ayan, paghinay na lahay mo pag-uli, ha? Diri man na dang good masyado nga to ha sa Markuan. Mahigpit nga to. Ayan ha, and good luck na lahay mo pag-uli, ha? Ayan, ay Emlon, maya pa 9 AM, 8 AM babangon na para magsaing at magluto ng egg. Pero ngayon medyo sosyal, daing na
Ayan, daing na bangus. Ayan, yung egg, bakit palagi ba kayo nag-ano diyan, ng itlog? Nagluluto? Ayan, solid ride vlogs, upod ka host para duha kita ha. Diri ako mauli, oy. Diri ako mauli. Ayan, solid ride vlogs, diri man mahigpit. Mao tingad to. Siya gihapon kasi ang taga didihaman nga umulan, ako didi neighbor. Iya sir, hindi rin manggod ko na masyado mahigpit nga to as long as may kompleto kahan mga requirements na iraga na araw. Ayan, I am Lon, pang tawid gutom kasi ang egg mura lang siya at madali siya. Ayan, I am Lon, parang sinasabi mo talaga hindi ka pa marunong magluto. Ayan, parehas lang tayo, hindi pa marunong magluto. Ayan, maraming salamat ha, Pastor. Ayan, maraming salamat ha sa inyo lahat dyan. Matyo. Tapos na si ate. Ayan, Sulit Red Vlogs, haha. Oo, tama ka dyan, idol. Kahit sa kilikili, maluluto na ang egg. Aray. Oo. Madali lang naman kasi lutuan an bunay. Ayan, ha? Ayan, maraming salamat ha sa 10 people na nandyan. Ayan, Sulit Ride Vlogs. Ang lumpak, mahidlaw na, maaram kahit host kung yung malagkit. Ano yun? Diri ako to na kaano. Diri ako pamilya. Waray ako, Kuya Sulit Ride Vlogs, pero an halarom na nga waray, diri ko na gaano naiintindihan. Sorry ha. Sorry Sulit Ride Vlogs ha, Kuya. Basta naglarom talaga, makaintindi ako hinam waray nga an as in an waray nga diri good as in an halarong nga kawaray, maintindihan ko. Ayan, Ate Roxanne Channel, maraming salamat Ate Roxanne ha. Naloading man ako. Nagloading ako doon ha. Ayan, maraming salamat ha sa 9 people na nandyan.
Sulit red gloves, nakabalot siya ng dahon, tawag ng hagikik. Hagikik? Hagikik. Ayun na, Trader si Chen, maraming salamat ha. Hagikik. Maram ako ang dahon na hagikik. Ang dahon na hagikik, ang puputo sa tiyahin budbod, tama ba ako? Ang bugas, gin susulod ha dahon, tapos basta siya na ito, basta mo na ito. Ayan, Pastor, maraming salamat, Pastor ha. Di ba tama ako, Kuya Solid Red Vlogs? Budbud, ang budbud, nakaintindi ako kung ano ang meaning han budbud. Basta, ang nanay ko kasi dati nagluluto hiya, naghihimot hiya pag may piyesta ha. So parang nakikita ko hiya, ang bugas din susulod niya dahon, tapos ginfo-fold niya ang dahon. Ayan, may Jayan Cueta, tamsak. Maraming salamat ha, Baby Jayan Cueta, sa muli mong pagpasok. Solid Red Vlogs, oo yan nga host, iba tawag sa inyo. Hagik-hik man lagi ang tawag dito hamon. Tapos ang tawag ito, budbud adad to. Budbud. Basta siya na ito hiya. Ay, maraming salamat ha, Dudong. Gian Cueta, maraming salamat langga sa pagpasok mo ha. Maraming salamat. Kaya ano ba ang tawag ito dito ha iyo? Kuya Sulit Red Vlogs, lumpak? Ang lumpak, di naman ko ito nakaintindi ko ng lumpak. Sorry ha. Magkaiba kasi kita, pares kita tagal ito, pero magkaiba ito meaning hita natin ano. Ayan, Gian Cueta, ganda naman hiyo ni host. Ayan, so pula, nagmana lang ako sa inyo ni Ate Krets TV, ha? Kapatid na Gian Cueta. Ayan, Sulit Ride Vlogs, Gian Cueta, Madi. Ayan, magmadi pala kayo. Ayan, Sulit Ride Vlogs, oo, host, lumpak sa amin, sa inyo. Lumpak, budbud hamon, ngaran. Basta asya man nadan akon ibig sabihin para hay mo basta budbud dito hamon dito di dahayo ngayon lumpak. Agi. Ambot basta siya na ita. Magkaiba manggod kita hinano kuya oy. Samar ka manggod ako haro manggod ako. Blooming ka na host. Ay, bakit ngayon? Ito naman si Baby Gian, oy. Parang ngayon ka palang pumasok ka. Pasaway din ng batang to. Kumusta na, Baby Gian? Kumusta ka? Solid Ride Vlogs, oo, host. Asya ito. Okay. Budbud man ang tawag ito. Kada ngayon hayo, lumpak at pastilan. Ayan, Ate Julis Best Vlog. Maraming salamat, Ate Julis, ha? Ayan, Gian Cueta, Solid Ride Vlogs. Kumusta kayo dyan? Solid Ride Vlogs. Lagi naman yan blooming si host. Ayan, wag niyo akong inaano, ha? Ayan, ha? At baka matagdagan ng ating dalawang wag kayong manahimik kayo dyan, oy. Okay naman po, host. Ayan. Kagabi nag-alis kayo doon kay Ate Krets. Hindi na ako nakakahabol sa ilis ni Ate Krets, oy. Langga dyan. Pero sige lang, oy. Magbawi na lang ako sa mag-reply na lang ako. Ayan, Jayan. Oo nga, everyday blooming. Ayan. Nagmana lang ako sa inyo ni Ate Krets. Oy, ang boses lang talagang hindi ko pa namana kay Ate Krets. Hindi ko pa namana ang boses ko sa kanya. Pastilan, oray, oy. Maganda kasi ang boses ni Ate Krets. Oy, langga dyan, diba? Pag marinig mo yung kinanta niya ng ng Aegis ata yon. Ang ganda ng boses niya. Ay, ako po rin. Ayan lang gajian ha. Solid Red Vlogs. So, hindi nyo pa kadikitan si Kuya Ako Pordoy.
puntahan natin siya. Marami din siya doon tao sa ano niya, sa LS niya. Tuwing gabi siya nag-LS. Ba't ka naman? Ayan, Jen Kuita, haha, oo, maganda talaga, boses nun. Oo nga, ano, langga diyan. Ano yung, ano, malamig lang yung boses ni, ano, ni Ate Krets. Ayan, sulit Rahil Vlogs. Jian Kuita, akyat ako sa inyo. Next LS, pipinasaway gadla ako dito. Waray ka din, Jian? Waray ka din ba? Kasi winaray ka ni, ano, ni Sulit Rahil Vlogs. Ayan, Megan Pilingon. Hi po ulit dito. Ayan, masalamat sa muli mong pagbabalik ha, kapatid na Megan. Kumusta man lang ga? Ayan, salamat ha sa patamsak mo dyan. Kapatid na Megan Pilingon. Maraming salamat ha. Ayan, Megan Pilingon ha. Kung hindi mo pa kadikita ng mga naibaba na link, pwede mo yan unahan. Ayan, Jian Kuita. Oo, akyat ka doon. Bisaya ako, host. Ayan, taga-asa ka mang Bisaya. Langga Jian. Oo nga, Bisaya po kasi si Ate Krets din, ganun din. Taga Samar pod ka, dili. Pero nakaintindi ka ng waray, kasi nagwaray si ano. Parang winaray ka ni ni Sulit. Bohol. Okay. Akala ko waray ka kasi parang winaray ka ni Sulit Ride. Ayan, Megan Pilingon, dan na po sa mga binaba nyo na link. Ayan, kapatid na Megan. Ayan lang, Gachian. Pwede mo ibaba yung bahay mo. Ayan, Megan Pilingon, balikan nyo na lang ako. Megan Pilingon, BBOy, pwede ka magbaba ng isa mong bahay. Sulit Ride Vlogs. Kanina lumabas ako, nag-process lang ng travel pass. Jayan. Ayan ha, good luck sa iyo Kuya Sulit Ride Vlogs ha, sa muli mong pagbabalik sa iyong Ayan, Megan Pilingon, dyan po. Uuwi ka pala. Oo, mag-uli daw siya sa kuwan. Mauli daw siya sa Samar. Ay, maraming salamat sa inyo lahat dyan, ha? Hindi lang din naman ako siguro magtatagal, oy. Sana ba, oy? Ayan, Jan Kuweta. Kailan ka uuwi? Solid Ride Vlogs. I am Megan Pilingon. Done to you. Ayan lang, Megan. Tapos na daw sa'yo si kapatid na I am Lon. Legit yan talaga si I am Lon. Maraming salamat ha. Hindi lang naman ako siguro magtatagal, I mean. Ate Lynn, maraming salamat Ate Lynn ha. Solid Ride Vlogs, harang. Maraming salamat ha, Ate Lynn. Ayan, Sulit Ride Vlogs. Ako Pordoy Dan. Jayan, Megan Pilingon on the way. Ayan, maraming salamat ha, Langga Jayan, sa suporta mo din. Maraming salamat ha.
Ayan, Megan Pilingon, sige po. Ayan, Solilit Ride Vlogs. Jayan Cueta, wait ko na lang, police certificate. Ayan na, Sulit Ride Vlogs, dami harang host. Ayan, pastilan. Skip mo na yan, Dodong, ay. Ayan, Megan Pilingon, Sulit Ride, balikan mo. Oo, man silang kami, gano'y. Roxanne, Ate Roxanne, maraming salamat, Ate Roxanne, ha? Marami pong salamat. Hanggang 1 PM lang naman ako siguro. Maraming salamat ha sa 11 people na nandyan. Ayan, mega shout out sa iyo, Kuya Darren TV, Tamsak Dan Host. Ayan, maraming salamat ha. Kanino ka, Langga, Kuya Darren? Pwede po pasali. Ayan, Ate Gina Fabular, Tamsak Dan Host. Ayan, tapos ka na, ano, Ate Gina? Kaya pala, hinahanap ko dito, wala na ata. Ayan, nasa harang pa si Ate Gina. Kuya Darren TV. Kuya Darren TV. Sulit Ride Vlogs, Megan Pilingon Dan. Wait lang ha, bigyan kita ng, ano, jacket, Kuya Darren. Ayan, maraming salamat ha, Kuya Darren TV, sa pagpasok mo dito. Ayan, Megan Pilingon, thank you. Kuya Darren TV, salamat host. Ayan, walang anuman ha, Kuya Darren. At maraming salamat ha sa pagpasok mo dito. Kuya, dikitan muna kita host. Ayan, maraming salamat ha, Kuya Darren TV, sa pagpasok mo dito. Kuya Darren, kung mahabol pa yung mga nasa taas na ano, unahan mo. Tapos mamaya, ikaw na magbaba ng bahay mo. Maraming salamat ha, Kuya Darren. Ayan, Jeff Sports TV, hi po. Ayan, hello din sa iyo, kapatid na Jeff Sports TV. At welcome po dito sa tahanan ni Papa Renza. Good morning din sa iyo, kapatid na Jeff Sports TV. Maraming salamat ha sa pagpasok mo dito, kapatid na Jeff Sports TV. Maraming salamat ha. Ayan, Gina Fabular Dan Harang. Ayan, maraming salamat Ate Gina ha. Tapos ka na pala. Maraming salamat ate ha. Ayan, Kuya Darren TV. Kung nandiyan ka, nagbaba ng bahay si kapatid na Megan Pilingon. Jeff Sports TV.
Pwede po natin puntahan si ate, kapatid na Megan. Wait lang ha, ba't di ko tumano si Jeff? Ayan, okay. Ayan, Megan Pilingon, dikit ba? Babalikan ko kayo. Ayan ha, dikitan nyo na si kapatid na Megan Pilingon. Ayan ha, nababa na din ng bahay si Kuya Solet Ride Vlogs. Dikitan na natin din ha. Kuya Darin TV host, nadikitan na po kita. Complete package po. Salamat. Ayan ha, Kuya Darin TV. Mamaya po kita didikitan ha. Kasi gamit ko pa yung yung isa kong phone. So, dito kita didikitan sa isa kong gamit. Ayan, Kuya Darin TV ha. Kung hindi mo pa kadikitan si Megan Pilingon. At saka si Solid Ride Vlogs. Ayan, may Kuya Darin TV pa shoutout po kay Aki Antivola. Ayan, mega shoutout sa iyo ha, Aki Antivola. Mega shoutout po sa iyo at happy lunch naman siguro no, hapon na ay. Ayan, maraming salamat ha, Kuya Darin TV ha. Kuya Darin TV, sige na, pwede ka na po magbaba ng bahay mo para madikitan na din po kita. Ayan, nagbaba na. Sukli po agad. Mag-iwan lang ng tamang bakas at papalimbang po. Salamat. Ayan, salamat host. Ayan, walang anuman. Ayan, maraming salamat din sa iyo, Kuya Darren. Dito kita sa kabila ha. Oh, nagsisimula pa rin pala. Cute. Ayan, maraming salamat ha, Kuya Darren TV sa pagpasok mo. Dito kita muna didikitan sa isa ha. Nag-LS ka na ba, Kuya Darren TV? Ayan, ang galing naman nilang sumayaw, Kuya Darren TV, mga pinsan mo. Wait lang ha, hindi pa ako tapasan, hindi mo pa mababasa ha. Okay. Ayan, okay na Kuya Darren TV ha, nadikit na ako na sa'yo yung isa. Ayan, ay Imlon Dodong, maraming salamat Dodong ha. Megan Pilingon, Kuya Darren TV, dan na sa'yo, balikan mo ko. Red Rose Kitchen, maraming salamat ate ha. Kuya Darren TV, 1 dikit sa'yo, complete package. Ayan, Kuya Darren TV, so late right vlogs, 1 dikit sa'yo, complete package. Ayan ha, Kuya Darren TV, Megan, balikan kita. Ayan, welcome, sabi ni Imlon TV. Nag-LS ka na ba, Kuya Darren TV? Ayan, Dodong ha. Maraming salamat, Dong. 750. At mag-alauna na rin naman siguro. Mag-i-stop na rin ako.
Ayan, Sulit Ride Vlogs, Kuya Darren, Dan. Mute na muna to. Ayan ha, tulungan natin si Kuya Darren TV para mabuo na din yung 50. Ayan na. Isa na lang yung kulang niya. Ayan, Sulit Ride. Maraming salamat daw, Kuya Has. Kuya Darren TV, di pa ako nag-LS. Oo nga. Hindi nakita ko nga. Akala ko nag-LS ka na. Ayan, Megan Pilingon. Thank you po, Kuya Darren. Kuya Darren TV, salamat host. Ayan, Kuya Darren, welcome, Megan. Sulit Ride Vlog host. Baba muna ako. Maraming salamat po ulit. Di na lahat nandyan. Dinalaw na ako ng antok. Sige lang, Kuya, Sulit Ride Vlogs. Salamat tayo mo pagtambay, ha. Mag-e-end na rin naman ako maya-maya konti. Maraming salamat, ha. Inaano ko lang si Kuya Darren. Kunti pa lang pala, Kuya, Kuya Darren, yung video mo. Ayan, Kuya Darren TV, keep safe, always host. Ayan, keep safe din po, Kuya Darren TV, at maraming salamat sa pagdalaw mo dito. Maraming salamat, ha. Ayan, magantay na lang ako hanggang, alawa na siguro. Ayan, the friends, ayan, I'm back host. Ayan, saan ka galing, BBOy? Maraming salamat, ha. Nangisda ka, no? Ang sipag mong bata ka mangisda. Ayan, Kuya Darren TV, kunti pa lang siya host. Sa province kasi ako gagawa ng mga content host. Saan ba province mo? Ayan, nagparami po. Ayan, ang sipag mong bata ka ay. Ayan ha, ipagpatuloy mo lang yan ha. Baby the friends, kung hindi mo pa kadikitan si Kuya Darren TV, ay hindi mo na siguro. Mahabol mo pa siguro, BBO, yung link ni Kuya Darren TV na nasa taas. At saka bahay ni Kuya Sulit Ride Vlogs. Puntahan mo na sila, ha? Ayan. Quezon ka pala. Ayan kasi pag sa probinsya talaga, marami ka doon ma-vlog. Maganda naman kasi talaga pag sa probinsya. Maraming salamat, ha, Kuya Darren, sa pagpasok mo.
Ayan, Kuya Darren TV, dikitan ko lang muna si The Prince. Sige lang, Kuya, ha? Ayan, Countryside PH Adventure. Hello, host. Ayan, hello. Maraming salamat, ma'am, ha? Ma'am Countryside PH. Ito na ata yung ano mo, ano? Ito yung main account mo? Ma'am Countryside. Ayan, ha? Maraming salamat ulit, ma'am, sa pagpasok mo, ha? Ayan, binigyan na po kita ng jacket, ma'am. Nakahabol pa rin si ma'am, oy. Ma'am Countryside. Maraming salamat, ha, sa inyo lahat dyan. Ayan, the friends, 2:22 na po ako. Ang bilis mo talaga, bata ka, oy. Yung sipag mo. Ipagpatuloy mo lang yan, ha, Dudong. Oy. Ayan, the friends, bananas. Ala, ang saya niya. Ipagpatuloy mo lang yan, ha? Baby the friends, ha? Pagpatuloy mo lang yan. Ayan, Countryside PH Adventure. Maraming salamat, ha, Ma'am Countryside. Maraming salamat po. Bonso, dan eating kaon na ikaw, ate. Ayan, oo, Bonso. Mamaya-maya. Mag-e-end na rin naman ako maya-maya konti. Ayan, Kuya Darren. The Friends, dan dikit na sa'yo. Complete package. Ayan, baby the Friends, ha. Tapos na daw sa'yo si Kuya Darren. Balikan mo na lamang siya, ha. At saka si yan si Countryside PH Adventure. Isang monetized channel po yan. Hindi ko alam kung ibababa ba ni ma'am yung bahay niya. Ayan, Bonso, kanta daw laanay. Tipipi raw ako, ayong pastilan. Madugang nga di, Bonso, pag uran. Oy, na uran nga di. Ayan, Countryside, kahit tamsak lang at geometry hair ko, sapat na. Ayan, napuntahan na rin natin si si Ma'am Countryside, Kuya Darren. Sukli po agad, mag-iwan lang ng tamang bakas at pakalimbang po. Salamat. Ayan, ha, magpalitan na lang po kayo dyan, ha. Ayan, Bonso, mauran ba nga da, Bonso? Countryside, Kuya Darren TV, hello. Ayan, maraming salamat, ma'am, ha, Ma'am Countryside. Ate Redros Kitchen, marami pong salamat. Bonso, i-greet ngayon ako, Bonso, kanlet-let, ha. Belated happy birthday. Waray ko yung ma-greet last, 26. Ano na lang ko, ha. Happy belated. Thank you, Bonso, ha. Ayan, Bunso, waray pa kami magkatagpo. Hehehe. Okay. Paghinay nga da, Bunso, ha? Paghinay. Kumusta ka man? Okay ka na ba? Ayan, Ate Roxanne, maraming salamat, ha? Maraming salamat. Countryside PH, Red Rose Kitchen, Manang, Akapipintasan, Iti, Amianan, para Sinsyana, ha? At medyo nabubulal ako dyan. Ayan, maraming salamat, mama. Kuya Darren TV, Countryside, dan dikit sa'yo, complete package po. Ayan, ma'am, Countryside, tapos na daw sa'yo si Kuya Darren TV.
Ayan, Countryside. Kuya Darren, salamat. Balikan kita. Ayan, Kuya Darren TV, welcome Countryside. Keep safe always, ma'am. Ayan na. Maraming salamat sa inyo lahat na nandiyan, ha? Okay. Magpapaalam na rin ako. Kung maya konti-konti ha, magpapaalam na rin ako. Ayan, ma'am Countryside. Maraming salamat, ma'am, ha, sa pagpasok mo. Magpapaalam na rin ako konti. Maraming salamat sa inyong lahat, ha. Sa mga naka-BG dyan, maraming salamat. Ma'am Countryside, ano nga po pala oras ang LS mo? Ayan, Red Rose Kitchen, Countryside. Hello again. Ayan, maraming salamat Ate Red Rose, ha. Ate Roxanne, marami pong salamat Ate Roxanne. Magpapaalam na rin ako, oy. Maraming salamat sa inyo lahat, ha. Ayan, Kuya Darren, sukli po agad. Dikitan po muna natin si Kuya Darren sa mga hindi pa dyan nakadikit. Ilan ka na ba, Kuya Darren? Lamig. Ayan, naka 450 ka na rin. Hindi na rin masama, Kuya Darren, ha. Ayan, Kuya Darren TV. Salamat, host. God bless po. Ayan, God bless din sa iyo, Kuya Darren. At maraming salamat talaga, ha, sa pagpasok mo dito. Ayan, 350 na ako. Oo, nakita ko nga, Kuya Darren. Parang na-monitor kita. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat, ha. Kuya Darren TV, Ate Roxanne Channel, Ma'am Countryside, Ate Roxanne, sino ba yun? Ate Red Rose Kitchen, Dodong I am Loan. Magpapaalam na ako, ha. Bonso, kung namamati ka man, ha, pag hinay nga permi, ha. Baby the Prince Aya, magpapaalam na si ate, ha. Ayan, bukas na naman tayo ulit magkita-kita. Si Langga Megan Pilingon, wala naman to siguro. Pastor Romy, kung nandyan ka, magpapaalam na po ako. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat, ha. Wait lang, ha. Ayan. Ayan, Kuya Darren TV, kung nandyan ka pa, ha, bago man kalimutan ko, puntahan nga pala natin si Ate Red Rose Kitchen.
Kalimbangin mo na siya, ha? Mag-LS din yan maya. Tapos si Ate MD Vera. Mga monetized channel po sila. Hindi kasi magalit sila, magbaba ako ng link, oy. Ayan, si Ridro's Kitchen, ha? At saka MD Vera, siguro. Wala naman ano yun. Ayan, maraming salamat, ha, sa inyo lahat na nandyan, ha. Magpapaalam na po ako. Kuya Darren TV, maraming salamat, ha. Kailan na ako magpaalam sa inyo, ay. Ayan, God bless sa atin lahat, ha. God bless at mag-iingat po tayo palagi. Ayan. Dagdagan pa.